po sa ating lahat and welcome to my YouTube channel. Say hello to them po, Lucho. Say hello. Hello! I'm Lucho. Kumakain siya ng bread. And mga momshi, for today's video, magbabahagi na naman ng inyong momshi ng masustansyang ulam sa inyo. Bida ng ating recipe for today ay ang gulay na cauliflower. Kung ang anak mo ang momshi ay hindi kumakain ng cauliflower, subukan mo ito at tiyak magugustuhan ng iyong kids. Excited na akong ibahagi ito sa inyo. Step by step at ito ay napakasimple lamang gawin. So, let's go mga momshi! Ayan mga momshi, ito yung ating cauliflower. And gagadgarin natin ito mga momshi at kung paano gawin. Tara, samahan niyo ako mga momshi. Ayan mga momshi, ito na yung ating cauliflower. Shredded ko ito mga momshi, pero pwede rin itong tatadtarin nyo na lang siya. Lagyan ng chopped garlic. And cheese, shredded cheese. That's right. That's that. Yes. Yes. Breadcrumbs, add breadcrumbs. Okay. Salt mga momsi, salt to taste. And pamintang durog. Pamintang durog. 3 eggs. And flour. No problem. Halo-halo lang natin. Ayan mga momshi, lagyan din natin ng oil. Pero kung meron kayong olive oil, mas masarap mga momshi. Pero mahal ang olive oil, kaya cooking oil lang ang ating ilalagay mga momshi. Yan, halo-haluin lang natin. Yan, kung hindi mahilig kumain ng cauliflower ang anak niya mga momshi, sigurado mapapakain natin siya ng cauliflower. Ayan, mga momshi, ganito lamang ang tamang consistency ng ating cheesy cauliflower patties. Ayan. And mga momshi, nilagyan ko ng kaunting magic syrup para mayroon siyang lasa, para malinamnam siya ng kaunti. And kung meron kayong mozzarella mga momshi, pwede nyong lagyan, pero optional mga momshi. Kaya cheese na lang yung nilagay natin. Cheese at mozzarella dapat. Kaso, okay na yan mga momshi. Kung ano lang yung nasa kusina natin, yun lang yung ating ihahalo. Ayan mga momshi, mainit na yung ating mantika. So, iluto na natin ang ating cheesy cauliflower patties. Siya, balik ka rin natin. Ayan mga momshi, luto na yung ating cauliflower patties. So, hangin na natin to para hindi pa mas.
cheesy cauliflower patties. Sana bola-bola yung gagawin ko, kaso ginawa ko na lang siyang patties o kaya ay burger or pwede nating tawagin itong tortang cauliflower. And mga mamsi, tinikman ko na to kanina. So, masarap siya. At hindi mo mahahalata na ito ay isang cauliflower. At siguradong itong magugustuhan ng ating mga kids dahil hinaluan natin ito ng cheese. Kung meron kayong mozzarella mga mamsi, pwede rin yung haluan ng mozzarella. And nilagyan ko ng kaunting magic syrup para magkaroon siya ng malinamnam na lasa. Ayan, mamsi, kakain si Kuya Lucho ng ating nilutong cheesy cauliflower patties. So, yan. Is it? Can you say it to them? Yummy! Oh, is it yummy? And very, ano yung sinasabi mo lagi? Very, Tasty. very tasty. Yan. So, mga mamsi, try it with your kids. Mamsi, hanggang sa muli nating pagsasama. At kung bago ka pa lang, mamsi, na dumaan sa aking tahanan, sa aking channel, paki-subscribe naman, mamsi, palambing, at paki-share. At paki-chismis mo naman ako sa iyong kapitbahay na merong isang mamsi na nagbabahagi ng pagkain o lutong gulay na para sa mga bata na pihikan kumain ng gulay. So mga mamsi, hanggang sa muli natin pagsasama. Bye and God bless. Mamsi, loves you all. Bye-bye. Say bye-bye na kuya. Say bye-bye. Goodbye. Goodbye. See you. See you. See you next time. See you soon. See you soon. God bless. God bless.